Mr. Duterte will not continue to commit. At maaari na po tayong tumanggap ng inyong mga katanungan. Tristan Nodalo, Newswatch Plus. Good morning po, Yusek. Yusek, kagabi po nailabas yung request ng defense team, the former President Rodrigo Duterte, asking the ICC to grant him interim release on the grounds of he is not a flight risk, won't commit further crimes, and that a member state is ready to receive him kung pagbibigyan po ng ICC. Ano pong posisyon ng Malacanang dito sa request na interim release? Lalo na syempre yung mga victims po ng drug war ay ang gusto nila pa rin ay accountability sa part ng former president. Well, unang-una, nabasa natin na parang i-claim po nila or ilalagay po nila sa kanilang petition na that Mr. Duterte will not imperil proceedings if released. Mr. Duterte will not continue to commit crimes. So in one way or another, the council admitted that the former president, had committed such crimes. Just a question. Because they will include that in their motion or petition that Mr. Duterte will not continue to commit crimes. So may pag-amin ba rito? And anyway, if that's their strategy, sana lang po ay mapaniwala nila yung mga ICC judges at huwag nilang masabi later na ang kanilang mga pinangako, dahil may mga pangako sila sa kanilang sa petisyon, ay masabing nagbibiro lang sila. Katulad na nangyari sa pangako sa jet ski. Sa lahat ng ating kandidato, si Mang Carlo. Carlo? Sa inyo pong tumatakbong maging Pangulo ng ating bansa, ano po ba ang pwede niyong gawin para sa aming mangingisda upang matulungan kami na hindi itaboy ng Chinese Coast Guard at para pamingwit kami ng mabuti na mapayapa? Yun lang po. Alam mo, dapat malaman natin kung saan tayo ngayon. We have submitted ourselves to an arbitration, parang Korte International. And we have submitted our papers and documents, our claim. Ang China naman po has insisted sovereignty na kanila, pero ayaw nilang mag-submit sa jurisdiction. But anyway, mag-submit sila o hindi, the court or the arbitration court can go on and hear the case. Ngayon, pag sinabi panalo tayo, ayaw ng China, I will not go to war. Sabi ng dalawang distinguished speaker, pupunta ako sa China. Ngayon, pag ayaw nila, then I will ask the Navy to bring me to the nearest boundary dyan sa Spratly, Scarborough. Bababa ako, sasakay ako ng jet ski, dala-dala ko yung flag ng Pilipino, at pupunta ako doon sa airport nila, tapos itanim ko. Then I would say, this is ours, and do what you want with me. Bahala na kayo. I would stake that claim, and if they want to, matagal ko ng ambisyon niya na maging hero rin ako. Pag pinatay nila ako doon, bahala na kayong umiyak dito sa Pilipinas. Mayor Duterte, maraming salamat po. With an explanation itong jet ski brouhaha. Alam mo, panahon ng kampanya yon, hindi siguro sanay itong mga na style ko sa kampanya. Pati yung bunganga ko ngayon. Nagyabang ako na pupunta ako sa Spratly, magdalaga ako ng flag, sakay ako ng jet ski. Nagplano ako niyan. Bumili ako ng jet ski, ang kaya ko second hand lang. So nag-order ako ng pizza, hanggang ngayon, hindi pa dumating since then. Walang dumating, wala akong magawa. Ngayon, Secretary Lorenzana, may I ask you, how far is this Spratly from the beach of Palawan? Tingin mo, ilang
kilometers yan. Mr. President, yung ating isla doon, ang tawag natin ay Pag-asa, ay mula Palawan, siguro mga 150 Kilometers. nautical miles. Hindi na Not kilometers, nautical nautical miles. miles. No. So malayo po yun, Mr. President. So ganun, when I was plotting, nagpa-plot ako kung saan ako magdaan, nakita ako doon, ilan naman yung tangke ng jet ski. Kailangan ko ng gasolina, supply. Pagtingin ko, puro dagat, wala man ako makitang gasoline station along the way. Sabi ko, mahirap ito. Dito tayo mamatay na walang kakwenta-kwenta. So, yan ang istorya. Ngayon, paano to? Paano? Panahon sa panahon sa kampanya yan. At saka yung biro na yon, yung we call it bravado, yung bravado ko, was just a pure campaign joke. At kung naniniwala kayo sa kabila, pati na siguro si Carpio, pati si, I would say that you are really, maghanap ka ng tao dito magpunta ng jet ski. Hindi ako mag-abot pa ng ilang oras, I would conk out in the middle of the sea. Sabi nila, ang waves, ano bang waves sa Tagalog? Yung alon pala dyan kasing laki ng dagat. Sabi ko, mahirap ito. Sabihin ko na ng balang araw sa pinipilingan nyo nga na inabot talaga ako ng takot. Wala ako magawa. Takot ako mamatay. Walang gasolina. Ang spare parts hanggang ngayon, wala. Tapos pag sabi na punta ka doon, sabi ng Navy, ang alon, ano maabot mo sir, kasi laki ng barko. Una, patay. So, balik ako doon sa ano. Kung naniniwala kayo niyan, I really do not know if you harp on that. It's a pure, I was not taking lightly the sovereignty, but it's a pure joke actually. But just to emphasize na talaga, hinaloan ko lang ng biro. Ngayon kung if you swallow it, my God, hindi na ako mag-comment na. Sinong gago? Alam ba ninyo hindi ako marunong maglangoy? Kung matumbang yung yawa na pa, magkapakapa na ako. By this time, I would have been the late Rodrigo Duterte. Kung totohanan na yun. Ngayon, mukhang yun ang jet ski. Kayong maniwala kayo para isipin ninyo kung paano maging totoo yan. Matutunaw yung utak ninyo. Pero anyway, kanila pong strategy yan at hayaan na lang po natin ang ICC ang mag-determine kung sila ba ba'y paniniwalaan at kung mag-grant ang kanilang request for interim release. At kung ano man po maging desisyon ng ICC, the Palace or Malacanang will respect kung pagbibigyan man po itong interim release. Opo, nasa ICC na po kasi yan. Nasa kamay na po ng ICC kung ano po ang kanila magiging decision or resolution on that matter. Last question na lang po. Related pa rin po sa ICC, but this time coming from Vice President Sara Duterte during a meeting with the OFWs in Kuala Lumpur. Ang sabi niya po, kasama niya rin kasi si Senator Amy Marcos. Sabi niya, dinadala niya raw doon si Senator Amy kahit saan kasi hindi ako ang magbabalik kay dating Pangulong Duterte sa Pilipinas dahil ang kapatid mo, referring to President Bongbong Marcos, ang nagpadala sa kanya sa The Hague. Ikaw ang magbalik sa kanya. So, how does Malacanang respond to this statement, especially with former Duterte now, President Duterte now seeking interim release? At saka, yung message nga po sa mga OFW na si Pangulong Marcos daw yung nagpadala sa Hague. Ito ba yung yung binanggit niya na hostage niya, Yes. si Senator Amy Marcos? Well, yan po ay kasunduan ng dalawa, ng Vice Presidente at ng ni Senator Amy Marcos.
ang Pangulo ay hindi at walang partisipasyon sa kanila naging kasunduan. It is, the President is not a privy to the contract or agreement between a user and a person willing to be used. Hindi walang kinalaman ng Pangulo sa kontratang kanilang pinasukan, yung isang tao na manggagamit at isang taong willing magpagamit. At ang nais lang po natin sana ay ang Pangulo po kasi ang sinabi niya ay tuloy-tuloy siya sa kanyang pagtatrabaho, focus sa trabaho. Nadagdag pa nga po ang problema dito sa Siquijor. At kung ang Vice Presidente lamang sana ay nakipag-usap sa kanyang kaibigan, baka hindi pa dumaan at dumating sa krisis na ito sa Siquijor. Thank you, Tristan.